Hi, good day. So, welcome here again in Musician Tips. At this time, want to share with you this our next topic. At title nito is vertical and horizontal worship. Okay, so dito basically from the word itself ay yung tinatawag nating vertical dito is yung direction goes up, meaning ay yung worship ay should be uh, once na ang, let's say, musician or let's say yung guitarist or yung singer, the moment na siya ay um, um, ginagawa niya, pinaperform niya ang kanyang ministry, ay kinakailangan na iintindihan ng isang musician, God's musician, uh, yung connection niya pa rin sa presence of God while playing the music. That is what we call vertical. So merong while playing your specific instruments that you're playing, ay it goes the same time that hindi ka lang basta nagpe-play, kundi your spirit is set to the leading of God, to what the Spirit is leading to you. So, ito yun nga yung tinatawag natin dito na vertical. Yung nagko-connect ka pa rin. Hindi ka lang basta tutugtog, kundi intellectually or intelligently you are a musician, at mas higher doon ay kumokonek ka sa flow of worship na nililid of course ni God, ng Holy Spirit, at ng pinaka-leader, let's say yung worship leader. At ayun nga, diba, mayroong tinatawag kasi na pag sinabi mong ikaw ay intelligent musician, nakikinig ka hindi lang sa sarili mong tunog, kundi nakikinig ka sa iyong kasamang sa banda na tumutugtog. So, the same thing with yun nga, kumbaga i-higher standard mo pa siya na nakikinig ka rin doon sa leading ng God sa'yo, because anyone in the team can be a worship leader. So kahit ako ay gitarista, so if I am sensitive doon sa leading sa akin ni God, what notes should be strike, o ano ba ang kailangang patunugin, what note, anong timing, kailan, di ba? So ano ito, it takes discipline and years sometimes para mas mahon mo or mahasa mo at maging sharp ka doon sa leading sa iyo ni God as you play. So that is what we call vertical worship. And bakit vertical? And it goes the same with kasama yung horizontal. Yun nga, kasi vertical kumukonek ka sa Diyos by playing, then horizontal kumukonek ka sa team, the music team, at the same time yung the whole team ay kumukonek sa congregation. So hindi pwedeng yung music team lang yung nagkakaintindihan. It should be ano ba yung na bumababa yung flow of worships in the whole congregation. Kaya number one, anong kumbaga pwede nating makuha dito as tips para tayo ay mahasa pa yung ating skill as musicians dito nga sa tinatawag nating vertical and horizontal worship. So number one, dapat tayo ay convinced that God is expecting excellence, no? Ni-expect talaga ng God yan sa atin, excellent. At yun nga ay isa sa favorite kong ginagamit na reference diyan ay yung Psalms 33 verse 3 na sabi doon, sing a new song to Him, play the harp with skill and shout for joy. So ano yan, Good News Translation. So dito, itong word na to, yung sing a new song to Him, so hindi yan basta madali gawin unless meron kang enough years of experience. Diba, paano ka magko-compose ng song kung hindi ka dumaan doon sa enough training. Sabi ko nga sa inyo, pag binalikan mo ang history, biblical history, so sa mga Levites, no, so mayroong designated na, diba, ang
Levites na may designated dyan na nasa music ministry lang sila. Okay, so kapag nandun sa 20 years, yung tinatalaga na nila yon pag abot ng 20 years ng isang Levita, tinatalaga na nila yon kay God to serve. And then, kailangan nilang mag-undergo ng training till 30 to 40 years ng training. So, nakita nyo doon na, diba, yung kaseryosohan na hindi yun basta-basta. So, syempre, i-konteksto natin sa panahon natin ngayon, no? Hindi naman, yun nga, no, pwedeng paghintayin ko pa ng no, let's say, meron ditong gustong pumasok sa music ministry. Gusto ko na maging keyboardist, no? Teka, sabihin ko ba na, ilang years ka na ba nito? 5 years? O kailangan pa ng 20 years or 30 to 40 years, diba? So, hindi siya, kumbaga, hindi siya, tawag doon, hindi siya applicable dito sa time natin ngayon. So, meron kasi yung, tawag doon, yung timeless principles, kumbaga, tinatawag natin. So, yun? So, kailangan nating bigyan ng pansin yung point dito na yung magkaroon ka lang ng enough yung na-experience sa as musician, doon sa ministry mo as musician, ay necessary yun. So na doon, ako nagsimula ako 2 chords. So, kung bibilangin ko, siguro mga 20 years na ako na nagpe-play ng guitar, okay, o ng iba pang instrument. So, and I think that's kumbaga enough, diba? Pero yun nga, sumabak na rin ako sa ministry kahit wala pa akong 20 years. Yun bang, alam mo yun, yung desire, no? Yung magkaroon ka lang ng desire to learn, ay yun ang starting point mo. Kasi God, ba, ayun nga God looks at the heart. So, kung nakikita naman ng Diyos, diba, nakikita naman talaga obviously ng Diyos yung heart natin. So, ayun, at yun nga, nakikita rin naman, at especially nakikita rin naman din ng congregation or ng team na you are willing to get trained, ay yun, enough na yun para mahasa yung skills mo. And yun nga, yung in-expect kasi sa atin ng Diyos, yung mag-excel to the extent ng kakayanan na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. So, number 1, no? Para ma-achieve natin yung tinasabi ditong vertical and horizontal worship. Okay, number 2 is yung be aware that when we play the musical instruments or when we sing or dance, there's a spirit within us that will be transferred to the congregation. So, ayun nga, kaya napaka-importante na yung heart natin, yung motives natin, isip natin, puso natin ay tama. So, napaka-importante ng heart searching, soul searching, na pinapasearch natin kay God yung ating heart or spirit, na ano man yung motive na to na hindi tama, hindi maganda, ay tanggalin niya. Or anything that can hinder the flow of God's presence, ay napaka-importante nga ng yung confession na yun sa Panginoon. Kasi nagta-transfer yun. Kasi kung meron kang galit and then tutugtog ka, so could be transferred talaga sa congregation. And the congregation will really feel, lalo na kung yung may mga congregation members na talagang sensitive din sila sa presence of God, di ba? So, meron ng spirit of heaviness. So, parang ang bigat, di ba? So, ayun. So, be aware. Kasi nga, no? Kaya, vertical and horizontal worship yung ating ina-apply dito as we perform yung ating duty as God's musician or part ng music ministry. No? So, yun. Yun, basically, yun nga, yung sa 1 Samuel, yung kay King Saul, at yung kay King David, di ba? Pag binasa niyo yun, no? Ito, basahin natin. From then on, whenever the evil spirit sent by God came on Saul, David would get his harp and play it. The evil spirit would live, and so
and soul would feel better and be all right again. So, nakita niyo yung anointing ni David, no? Yung pinagkatiwala sa kanya ng God. No? So, ang sarap ma-feel noon nung pagtugtog mo, tipong, di ba? Not because of your own strength, kundi kasi nagpailalim ka sa kalooban ng Panginoon. Nagsasubmit ka sa kalooban niya. Hindi dahil sa mayroong kang sa sarili mong power, no? Kundi ginamit ka lang ng Diyos to flow His presence through your life and through the musical instrument that you're playing. Alright, so number 3 ay ito, may kinalaman nga naman to sa technical naman to, no? So at least learn basic musical notes and terminologies essential to apply in worship leading. Right? So let's say at least year by year nagle-level up yung skills and knowledge in music, no? Not necessarily, no, na magpaka-virtuoso tayo. I mean, ang point lang dito ay, yun nga, if God, binigyan ka ng God ng pagkakataon to study, a formal study, so do it, diba? At kung hindi naman, at least, you can do self-study, diba? At pwede tayong hingin ng advice or magpatulong sa mga talagang aral musically. So, dito naman, ang ano ko lang naman dito, at least ilang mga tips ko lang naman dito regarding this sa mga basic musical notes ay number 1 is at least use shortcut chords or yung parang yung mga broken chords with open notes, mga ganon. Okay, bakit? Kasi this will give you a smooth sound or mas defined and clear sound that helps you easily to, to transfer to the next chord smoothly. So merong kasing, diba, merong mga okay, and sana makita nyo, no? Ayan. So halimbawa, bigyan ko lang kayo ng example. So learn yung mga basic na chords. So halimbawa, kung nasa G ka, halimbawa kung ito yung pinaka basic mo na G, diba? So meron siyang note na dyan, and then susunod mo ay C, diba? C. So instead traditional, no, na ganitong C, so itong G na to, diba, ibababa mo na lang yung dalawa, ito, itong dalawang note na to. Ayan, so okay. Ayan, nasa makikita nyo ba dyan? Ayan. Alright. Okay, so yan. Okay, G. So, aral ka ng mga shortcut ng paglipat ng tipa para mas, alam mo yun, smooth yung paglipat mo. Kasi sa mga baguhan pa lang, especially, so G. Tapos, ito yung traditional na C. Diba? Ayan eh. Okay. So, G. G, diba? C, yung traditional. So, itong G na ito, pwede mo nang gawin ganito. So, binaba mo lang itong 6th string sa 3rd fret sa 5th string 3rd fret. And then, yung kaninang nandito na 5th string 2nd fret, nilagay mo ngayon sa 3rd string 2nd fret. And then, this remain the same, yung dalawa rito kanina. So, ang lumipat lang dalawa. Instead na ito kanina G, tapos mag-C kang ganon, I think mas madali kung ito na lang. So, mga ganon. So, yung mga ganong techniques na kailangan aralin. Bawa, G, tapos gawin mo, susunod mo E minor. So, pwedeng ganyan. Ito, so, pwedeng G yan, diba? G. Paano mag-E minor? So, sa E minor, ito kasi yan, diba? So, kung ngayon, etong nandito, gaganon mo na lang, tapos yan, o kaya yan. So, kayo, medyo tutuklasin nyo na lang, diba? So, ilan lang yun sa mga basic na I would suggest or
tips na gusto ko ibigay sa inyo. So, yung mga ganyan. So, ito, sinasabi ko lang to doon sa talagang hindi pa alam yan. Talagang beginners na. Okay, so, yun, yung mga shortcut niya. And then, isa pang technique, kung may kasabay ka naman kasi sa tawag doon, sa banda, syempre, kasabay ka naman, especially kung may bass, diba? Kung baguhan ka pa lang, hindi ka pa makalipat ng mabilisan, diba? So, minsan, ita-timing mo na lang din, diba? Pwede kang mag-stay dito ng 4 counts, and then, E minor na susunod, hindi ka agad nakalipat, diba? So, dahil may bass naman, so, abangan mo yung counting niya, no, para ma-play mo lang siya ng sabay. So, para makalipat ka agad. So, minor. Okay. G, E minor, o C. So, minsan, depende kung saan ka galing na tipa. So, bawa, kung E minor, tapos C, pwede dito. Madali na kasi yun. Tapos D. Sa D naman, diba, meron ditong part. Nakita nyo yung meron ka nang hindi dapat tanggalin. So, let's say, sa G, E minor, C, D. So, sa G, hindi ko na to tinanggal yung dalawa. Nilagay ko na lang, kung pupunta ako ng E minor, pwede ko na lang ilagay itong dalawa rito. So, pwede na yung ganyan. So, E minor pa rin naman siya. So, medyo, may iba pang tawag nga lang dyan. Pero, ano mo yun, napatunog mo yung essential notes sa E minor. So, diba? Pwede yan. Pwede din yan. Tapos C, edi yung, ito na lang, no? Ayan, C. Ayan, tapos D. So, meron lang akong, paano yung technique ko doon. So, ito, hindi ko to tinanggal. Itong dalawa, hindi ko tinanggal agad. So, habang inaangat ko, yan. Tapos, pupunta to dito. Tapos, yan. Yan lang, siguro sa susunod na lang ibang mga other techniques, binigyan ko lang kayo ng idea, okay? Tungkol doon. So, yun mga shortcut notes. So, another yung use of dynamics. So, especially sa keyboard, litaw na doon siya mas talagang apply siya doon yung extremely soft, very soft, yung half soft, extremely loud, very loud, half loud. Baba. At least learn yung learn the use of musical articulations. Okay, yung articulation marks or yung notes relationships. Ano yun? Yung staccato. Pag sabi yung staccato, yung parang yung mga ganyang tunog. Staccato. Okay. Staccato. Staccatissimo, parang ganun din siya, mas natawag doon, parang mas ano lang siya, mas parang mas mabilis lang agad yung lipatan niya or intervals niya, no? Or mas mahina, ganun. Okay? Slurs, ito yung smooth lang siya. Okay, ito yung kanina staccato. Ba? Pag sinabi namang slurs, ito yun. Connected notes siya, okay? So, pag slide, obviously, slide. Ayan, so, slide or glissando kung tawagin. Triplets, pwedeng one note, tatlong notes, diba? Tatlong strike siya, no? Yung isang note lang yung ginamit mo, diba? Triplets. Okay, ano pa? Arpeggios, yung usually the chords siya na piniplay mo parang yan. So pinilay ko tong A major 7 succeedingly, no, magkakasunod. Okay, so hindi naman siya parang laging required na gamitin, pero at least you know the basics, at least alam mo yung mga ganun pag narinig mo. Okay, of course, yung accent, diba? Mga ganun. Kung kailan mo siya lalagyan ng diin sa mga parts na yun. Tapos yung shakes,
yung trail, shake, sustain, parehas lang siya. Parang ka nagsusustain. Baba A. Usually, parang mas yung sa worship, parang papunta ka sa exaltation. So, basically, nakuha mo na yung points ko. Yung point ko dito na, okay, breaks. So, yung mga may biglaang hinto. Usually, mga baksakan. Ganon, okay. Ano pa? Use chords transition or chords modulation. Okay. Chords transition modulation. Medyo mahaba to. So, i-cut ko muna rito. And then, see you on the part 2 nito. Tungkol dito na. Okay. Again, thank you for watching. And God bless.